Diba? Oo, yun. Salamat po tayo Mento and like and share po. Kagamba, dito ulit sa Paranaque kay Axel, saka yung mga tropa niya, ayan o. Oo. Ayan, shoutout mo yung pugi na to. Shoutout yan. Ano pangalan niya? Bagay. Ayun. Pasalamat ka, puti, hindi inuhuling exotic fish. Shoutout sa inyo lahat ha. Thank you, thank you. Ayun mga kamba, welcome back ulit po sa channel. Ngayon ang paglalabanin natin yung may load mga kamba. Ito yung mayroon siyang load. Yung mga nakalipas na laban natin is hindi natin niloadan. Ayan ang picture, yan. So makikita nyo dyan ha. Pakita natin ngayon yung isa. Ayan siya, ayan. Tagalog ito mga kamba. Tagalog yan. Ito naman yung isa, walang tapot ha. May tapot na. Ayan. Paglalabanin natin mga kambating. So napanood nyo dyan yung hindi pa niluludan. So normal na normal yung laro nila. Ito naman siguro matang hirap naman pakapitin. Ayan, dalawa na. Oh, naglampasan. Ito yung mga may mga load na to. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh, ayan o. Tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo mga kamba, kumakagat sa stick o. Tingnan nyo, parehas na baliw. Tingnan nyo. Ganyan epekto mga kamba ng may load. Tingnan nyo, parehas silang lumalaban sa stick o. Saputan ng saputan. Nakakagat sila parehas sa stick. Ayan o. Oh, tingnan nyo ba? Oh, yan. Oh, yan. Nabali na yung dalawa. Oh. Yan ang mga kakamba. Yan sinasabi ko sa inyo. Basta may load. Ganyan siya. Saan na lang po kumakagat kung sino-sino ang labanan yan. Pati ikaw kagatin niya yan. Ang ganda ng laro. Pinapaganda ng load yung laro. Yung gagamba. So nakita nyo dyan yung mga nauna kong mga video. Sabi ko sa'yo normal, walang chemical. Oh, ito, nakita nyo may chemical. Baliw, makagat sa stick. Ayan, sabi ko sa inyo mga gagamba eh. Kaya yung iba dyan, sabi na yung galing magkondisyon. Ang galing ng gagamba niya. Ayun, ang galing niya mag-load mga gagamba. Ayan. Pero mayroon ding natural na kondisyon talaga na alagaan mo talaga siya, uulutan mo, pakakagatan mo siya tuwing umaga, kung ano-anong gagawin mo sa kanya, patatapangin mo siya. Pero hindi kagaya ng may load na gaba, instant tapang talaga siya. Hindi mo na kailangan mga kondisyon na yun. Wala na yan. Lalaban at lalaban yan. Pipiga at pipiga yan. Kita nyo kanina, yung laban nila, kumakagat sa stick. Ayun, tunan nyo. Ang ganda nga naman panoorin, diba? Para silang nanghina mga gamba. Kasi walang tigil talagang pigaan. Sumasapot pa rin yung mahina na siya. Sumasapot pa rin. So, ganun ang epekto mga gamba ng may load. Kita nyo, ang hina na sila parehas. Oh. Wala na, parehas na sila. Walang panalo dito mga gamba. Walang panalo. Tabla ito. Kasi tignan nyo. Oh, wala na. Oh. Wala na. Oh, niludan natin yung mga gamba. Ang galing, di ba? Ang galing ng laro. Nakita nyo naman yung unang mga video natin. Gano'n lang sila, pitik lang. Pag niludan mo talaga mga gamba, baliw ang gamba.
Walang pinag-iba sa tao yan pag nalasing. Ayun. Kung ano-ano ang pinagsasabi. So yun mga kamba, hanggang sa muli, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Toy Mindo. Like and share po. Bye!